Kenon Ron. Bagyo, Abu Dhabi. Dati, Ali. may 15. Ha? May 15. 40 40 anak. lang. Manong na, basta nga. 40, 40. 44. Doon tayo doon, sa pinakataas doon. Doon. Ah? Ano po? Yes, it is under 2. You can write in here. Eh, baka umiikat dito. Yung natutulog tayo, naliyaw niya lang yung talagang dead end na dyan? Madami Dito pa, sa taas. Market lang tayo kaya. Akit tayo doon, oh. Yun. What? Di dyan sila Ayun, oh. Doon, ano. Oh, see? nakakatakot. Pero hindi ako nagsasabi. But, Ah, danger road oh. but, Ano nga danger road? Danger road. Danger road sabi niya. Akala ko nagkamali sa danger road eh. Yan na, yan na, yan na. Hawak kamay. Danger road. What's that? Hawak kamay. Sino? Hindi, pipicture na kita, kunyari. Ang likot naman ng kamay ko. I don't know where you're going, but I know the road is long. I wonder if you could use some company.